Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita tinapalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag, abigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Luwag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito pagkayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablawak tinimbaga bigat kada kayam nga sa kapada. At nuan yaman nga aldaw kan oras tayo nyo ay tanga paset tilobong kapkablawan ta kayo ti naragsak nga kay panagbibuya. Can pakishare ti program at ipapagkayam. Please share this program. At padaran nyo pagkayam ti maikpakasalitaan ni Nesty nga napauluan irresponsable. Irresponsible. Saan nga responsable no tikat? Irresponsable. Anya ti resulta ti kina irresponsable. Iti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Nesty. Papagayam mi, padaanan nyo. Hindi ka natin rugyan, papagayam nga ibasa. Ito pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Nesty nga napuluan irresponsable. Sagudain ti surat. Dear Manong Nemi, pangal daw manen Manong Nemi, ket siyempre panangan manen. Narikat mo't no saan nga mga tao Manong Nemi, narikat mo't no puro trabaho. Di business ko Manong Nemi, kaya tagi-deliver ha, karigiti soft drinks, beer, kenda dumapay, danom, kenda dumapay Manong Nemi, ngayon nag-i-deliver kadagitay pwesto, nagkasapulan. Karinderya, restaurant, ken nadagiti mini groceries, Manong Nemi, iti nasulinek na paset, iti syudad, Manong Nemi, ken ore pa iti sentro. Kagabot na mabisina ko, Manong Nemi, sarden ko, ti pick up ko, service ko. Iti napinta sa lugar nga paset, iti may sa karinderya, nga dito iti masansan ngayon na pangpanganan. Gaputa, ada krusonada, kadakwada, nga servidora, Manong Nemi, isuda ito ni Ami. Saan nagpagpagid ding maladaw nga di agasawa Manong. Ang emnokas kasanulaeng, agpamilya ag tumuten, tagumanat da papakin ni mama, nga madan muten ti apo ko da kaniyak, Manong Nemi. Nadamat kita gundaway, Manong Nemi, nga iyar-arit da papakin ni mama ni Lisa. Ni Lisa, nga masansan nga, umay dito'y balay, ta karubay milay nga suno. Ngayon, di makadakis Manong Nemi. Ito may isang servidora nga ni Ami, iti sapsapulet, kail-iri ko.
Ti makadakas manong name saan nga simrek. Awan ni Ami, nesti, ni sumanti sa pulam. Kunada kanya. Oh, nag-order kan. Sige. Budget latan. Kasi lasang ko na imas tinangan manong name. Numan pa isumatla iso ti order ko. Nadlaw da. Hako na ibus ti order ko. Sa mong hindi mas tinangan na. Taon ni Ami. Abi ngamin ngaon ni Ami. Di mawag na sapa, hanggang mo pala nga makastrike ita. Kamo? Sama nin dream, so nga problema da. Pero sumarunong nga aldaw manong nemi isunti ka adana. Medyo naladawak manong nemi nga napahan. Napintas mo't kadya. Tapno di kasi kita awan unit customer. Nakita na, sinabat na, hay, naladaw ka manita. Inorore ka nga rin na sumrek. Nasapahak simrek. Kasi dating order mo? Sige, mabigla nga. Kahit ka po manong name ita, awan ti customer, saklaeng. Saan nakapinanawan kabayatan ng mga anak? Lumanang kitaeg. Ami? Ada problema? Awan mit kiti tao nga awang problema na. Ngamda kami. Nangruna kanyak. Sakti pa kaibuntunan dami na problema. Tapi namin. Nadaan kami ti babaero nga ama. Sus, may saba. Dito nakadaldaligado ti pamilya. Ito man nagbabae. Nung babaero ti ama. Ang ganun. Nga dito kang kanahin nga pag-apaan. Datatan kininanang. No, agapadan. Siyempre, salangadin ni nanang ko ni tatang. No, ape kasi taramiden na. Kasto lang arudan tirikat mi. Agpes, kinapeso na kasla sa klang timang bibiyag ka na kami. Dati lang basit nga sweldo dito karinderya. Niading ko na John. Agbasbasa, iraprapin na tagtrabaho. Ano high school pa lang? No. Agbasbasa ti college. Habek sika ko matagbasa. Siya ko matirumping agbasa ti college. Ang yung hanak mo nga mo suportaran ni tatang. Kastamat ka ni nanang. So nga, siya ko ti mga karigatan. Tapos na mapagpasak ni ading ko. Barbarin no sa anak to nga malipatan na makapagduduhar. Nagrigat. Kaslak lang madagdag sa nanmat manong naimiti kasta nga dagsan nga sa bagbaklayan ni Ami. Damor manong naimi nga makita iti sa rigat na. Damor nga madlaw ko ti dagsen ti bakbaklayan na nga krus manong naimi. Kaslamat lang, marikrik na. Adadamat manong naimi nga agdoyos ti riknak. Kading-karik nga tulungak anyaman ti pakarigatan na. Ami, Nesty, agruder ka pa Hanin, naibos ko na No kayat mo, ikang ka pa Hanin, napsog ako. Noon naman ti problema, kat naman na mga makatulong hanggang ko mga bumding nga umasidag ka ha? Kas naman iti pampanunutek Siyempre, nang problema, sinutasid ka. Sikat di may sa pampanunutek. So nga orayam, kas pagari katandang to, makasapulag kain ka. Gabo siguro tayong bagak manong name nakasagahan na katumulong katni. Kalbasan di makalawas nga nagsubliak ti karenterya, umut-utang matan kanyak manong. Naputulan kami, iti kuryente kendanom. Sabat nga nakabayad kami ni nanang. Ni tatang, dumawatak, kawamat. Sa kanahin da nga apa. May matangal mi pengagkapsat. Hindi palang kabil ni tatang ni nanang.
Bumalas mat ni nanang. Sus, nakariribok ti biyag mi. Nadaan kami ti responsable nga ama. Irinto tanimat nanang. Agrib-rebelde. Imbas ko mga baybayan na lata ni tatang tapno ison ti kadwa ka mga sakat ti panagbiag mi. Yung saan? Bahala kayo ti biyagyo. Kung namat kada kami. Marami na naman ti kayat na. Ito lang bumalis ni nanang mo. Bumalis ka niya. Baka lalaki man. Diyos ko, ngamat din. Lukas pagaligan tumapasamang tikasta. Pinautangak nga road manong name ita ibaga na nga utang na. Bayadak to ito makapagsulto ha. Yung makaspagaligan ta, ada importante nga pakunsaram ta sweldo. Orehan nakpala pampanutin. Yung nakalista kanyak, tanyaman nga, utangag kang ka. So doon pangilistahan. Iti papel Magilista ko mga rod. Again, oresan ko ng ilista, nakaikitikit iti panunod ko. Nila mabaling nga, saan lang iti panunod mo iti pangilistaam. Ito ko mga rod, itapusong. Nasti, awang pagdanagam, tagunadan nga nyaman nga tulong maawat, masupapakan tumadlang ti tulong. Tanong si kan tumatag problema, no dan tumat problema, kat makatulong at nakasakanak tumat na tumulong kang kanasti. Agangga nga kimaron ti sitwasyon ti kasasaad da manong nemi idi tamamuhak babaen madlayan kini ami itinakbanen parang panangan ti pangaldaw manong nemi ti karindere nga pagpapaayan pimanaw gaya man ti amada gabot ta kadenden na kanon ti babae na ano ya? Uwan pinanawan na kami nga namin pinsan ni tatang ko. Ganti agdama, kadandanan, di babae na. Kas nagayam. Kadang naramid nga rin dinanang mo. Tinaramid ni nanang ko ngamin, na rinaot na di babae ni tatang. Rinaot na di balay na. Ani di tiyandaan. Aglaklakot ikan. Kat, napaninanang dyan eh. Ito'y tandaan. Rinaot na, nagpinangat da. Imburburais na nananang kano, nagiti blako ng ikan. Ti makadakas, dakdakkel mo ti bagi da jowa ini tatang. Ninanang ti adada ka kasi. Kasi ang nangagas ti sukat na. Nagato karamot ti rupa. Ti rimaot, isot adada nakakaasi. Uy. Paunod na ganawan. Awang karot na ganawa at manguston na kanumat abuyain. Di pa nagapat ti babae. Kabit kan ti legal nga asawa. Kastagayam ti pa mas pasamag ti biyagyo. Nga ron. Ita, nagtalawan ni tatang. Inalanan di kita ruwatan na. Awang bibiyang kun kada kayo ko na. Di naman lamasyan kada kayo nga kapsa. Awan ka asin na. Irresponsable nga ama. Imbes ko mga biyagan na kami. Imbes ko mga isagad na ti panagbasa mi. Adadamot nga napatpatid kang kuha na ti kapit na. Adada nga napatpatid ti kapit na ng ninanan. Ngalas tala ti biyag. Apa kas dito nga naganak ka na kami. Apa inaadan kami tinaganak kas jay. Imbes ko mga nasyat, tipakita na kada kami nga anak da. Ta isuntot pagtuladan mi. Imsan mo. Apa dito'y, apa dita. Kaya pinanawan na kami ni tatang. Alagad. Sabi ko matagsublin dumit lang. Wala tamukod. Dito lang na
pati ni nanang mo, kat panawan na kayo. Kas na tagparparik na kanyak, Nesty. At bumahalis met. Hapay si kalang ayak, ti makaaramid ta, raramidem kung kunana. No maaramid mo, maramid ko. No maaramid yung lalaki, maaramid mo nga babae. Dagkal nga rin ti posibilidad na. Nga mapasama. Nga panawan na kay tumet ni nanang yun. Uwain manong nemi talaga nga saan nga may kat iti mariknak nga asi kani ami. Anang iti asi kenka nga talaga alamin pinsan. Nga agayatak ken kuana. Diyak pa yung maong pa yamin tulad ko mga ibagat I love you ken kuana. Ano nga may bagakon nga I love you. Sa ako ibagang agasawa kami. Tapno awanin ti problema na. Tanong kasawa kami, awan ti sa bala panunutan na nusan nga agbaling nga ina, asawa. Ang no asawa ay kasanunan ni ading na. Abay, pati siya problema. Iti na minsan manong nemi nga napanak manin iti karinderya at akasasarita ni ami nga bakit. Samot una nga bakit. Yung ti panag ko na kakit ka ti edad na kat ina. Kadagpeso manong nemi. Nanang nagayam. Inayaban na. Hi, Nesty. Ami. Mabila nga. Sa konti serve ti order mo. Oray pa lang ang makapano ni nanang. Ni nanang ko. Kumusta kayo, nana? Kastoy. Yamayamang kami kayong kabarok tayo sa ibagbaga ni amin ako nga. Alis to nga asid gana no kasta nga. Agkasapulan kami. Adun sa amatin ti utang mi ka. Ang amalit dumtang tumitlaing nana ti panagsingir ko norbing agsingira. Sige, panawag kay pangarad. Napsat ba't inanang mo? Apay nga, insukat ni tatang mo. Kinunak man ang nemi. Nalapsat na tao. Sutlot umubra ng agar arjun. At imayan, imbagana. May nang imbagat kwarta. Kapilitan na bimali at. Kita ti pay inat dumawat ti kwarta iti anak. Imas ko mga ti anak dumawat ti kwarta ti ina. Nga ti ina ti mangtid ti kwarta. O nga ron. Abang ron inikam. Kasano nga jak ikan. Kit pagsawsawan na. Awanan utang na yung baganakam. Sangkala ko man nga impulpulti. Kunan kakaasyak idi nga nanginaw. Nang pas nga ka. Nang tagibi. Nang udir. Nang padakil. Kunan. Dandanik madla ko na. Lumapili ko mat inakit adayo nga da kayot pilik ng inak ko na. Napimpinas la ko man usadak nga impulpultit kunak ko. Yung sa mo mabaling ako na hindi kasta. Ore kas dyan inanang mo, sa mong ikatinteres pa itong kingkuhana. Diyan ka mo. Ruming ka din nga respetarin, tikas ka daw kwadang nga responsable. Dadakkel kam kanon. Dakam kanon tigtrabaho ngagsupapak, ngagbayad ka tigtirikrikat na. Alala, tiyo mo na pampanutin. Just smile. And katawa ka. Katawan ito problema. Sa mo na pampanutin, tapos sa kaunay nga madagsanan. Baka baksayan di pintas mo. O, bakit pintas ko na? Kapag ito nga pampanunutek. Dumawat ni nanang, dumawat ni June. Takurang na dyan masapsapulan na. Ito armatin ng pagbasa. Ano nga trabaho ni ading mo? Nilapapin na. Adda iso na ti karwas. Agkarkarwas.
Yung salama paano kasta nga sakbay nga nagbasa, kan kalpasan nga makapagbasa. Basta gayam. Inatihirnan. Malpasto ito yun. Second year na, para third year to. Okay, tapos kasano lang nga, mapagbasa man lang ni ating mo. Bare nga, naamunak to nga talihawan, no? Makapagretuarin. Iraw dawat kumet manong nemi nga saan ko mga ad-adda nga problema ni Ami. Tano ipatpatig mo ti may sa tao ka nagpo-problema. Kasla ka lamot nagpo-problema sang gadi. Ngim kimaro dagiti pasamak manong nemi. Agsipod tanaamuak nga simurot kanumot lang iti sabali nga lalaki ti ina ni Ami. Gusto dadi ko na amnesty. Binalas ba't ni nanang ni tatang ko. No, dan sa bali kadandin na ni tatang at dapat sa bali kadandin na ni nanang. Skoya, nagiti responsable nga naganak. Mamaling ko na ni amnesty. Nasaysaya't ko malangin no saan kami nga na yan anak agkapsat dito'y lubong. Lukas jamat lang klasit naganak ka na kami. No isumadamat lang tinangipultit ka na kami. Lalalala sa mo sa mantigas na. Awan problema nga di masulbahan. Sa mo liplipatan ni Apo Diyos. Saan ka umama ka na kami. Nangro na kanya agnesty. Sa bagay, namibinas mo din, awandan, tapay. Awandan ang dawat. Sa bagay. Baka no, uri no, adakadandinada ng sabali, kito may dakapila dawatan. Tumpay, tupay na. No? Sama nga sa wanda kasta. Padasin ni tatang tiyo, may dumawat. Api ko sudok, dumawat ko ma. Manulat sweldo ka ka servidora. Wala nga dududwa kayo. Naging napagbayad mo ti kasera, kuryente, danom, tagkas kasera ka mga room. Alam nga sinapo Diyos. O doon tuutang kukin ka. Sa mga panpangunutin na ita, doon tumadlan ti kundaway, agsupapak ka, o nagsupapak ka, agbayad ka. O nanti pagbayad ko. No ayat, timpaay ko, ayat natlang ti pagbayad mo. Nesty, sa mula ko makitkidawan na ipaikot ibagi as pagbayad ko. Tadyak maitid. Ala, awan na ito tibanunod ko. Pinabot nuna. Adala kay nga pensyonado nga mangibagbaga. Naasawain na ka no. Kanya? Tano asawain na. Iso ka nun timang pabasa ka ni June. Siyempre, ag namayak na tidan nana, at pensyonado nga ron. Malaksit nga pensyon. Ado peti nga parin aid, nga kapo ka nagitig anak na nga dati abroad. Delikado nga ron. Ano nga delikado? Pensyonado mat gayam ti karibal ko. Si kamot, anak karibal, gayam naklayang ang kadi, kat gayam kamatlayang. Kasi ayam na pangibilangan na kanyak, mano. Kaibigan lang pala. Nako. Adun to po na ako na. Diyak pagit balagi pa no, manon tinay, na dawat na, muno na utang na kanya. Ngayon di magpintasan na manon na imi diyak padlangin maure nga ibagana nga makiasawa ni ti pensyonado. Aging ka manon nemi nga nagproblema manin. Tinawagan ako nga mismo. Hello? Hello, Nesty? Oh, siyempre, sigurado. Saan ka tumawag kanya kung saan nga problema? Abay nga problema? Damagam ka na kanya? Do okay? Makiasawa ka ka ni pensyonado? Saan? Walang ron.
ni ading ko nga Diyo. Apay na ading mo. Naisungsung iti barkada. Maglagi din na utasin ti klase. No saan ko maagit. Doon na, baka sinayang na natin nga naudi nga semestre. Amo naman tinduminom. Oh my God. Di na inayon na ng problema. Awarin ti problema karagin na kanya. Tawag mo tin di bibiyang na kada kami. Nga nagbaliman na problema ti kapsat ko. Agawid nga na Bartek. Bagbaga. Yung kuna nang awang karot sa sarbin, tibiyag na. Tagastamat na ginaganak ka na kami. Mabaling ka din nga. Sikat yung magbagbaga keng kuwana. Awan ti sa bala kang ro namang mamagbaga kini Juno sa nga dagi ti parents yun. Kawan damit. Di umasadag ka kadakwada. Baamon. Bang. Tasyak tumasadag. Ano yan? Sikat mapan umasadag katatatan ko, kinanang ko. Haanin nasti. Aman. Ganun din mo kaya tumasadag kadakwada. Siya akong tumasadag. Tapno aramidan dati pagribenanda kada kayo. Kasta nga ron tinaramid ko manong nemi, idi maamuak na sa dinot ayan, ti ama manong nemi, ni Ami. Tumas tinagan na. Dita barok, tiyad na Tumas. Ni Mildred, nagita kamalala. Kinunada. Saan ka ding rimwar na. Hayaan, sama la rumor datan no. Ag kuti-kuti di bulbulungan ta mapan na mandagi inom. Yung tikas nga oras, adan ta. Kasang-sang bet ni Mildred ta nakalakon tin ikan. Hindi kasi nga oras kat makalakon to kantikan. Agama nagnana. Nagtugtugak manong na yun. Kabaybayan. Oh! Kunak pa yan na. Makapagtot manong nimit ng ilukat eh. Rida. Abay, masapal mo. Ha? Ay, tata. Nakadisturbo ka. Kinintak tila nga naman ang name. Nakauyos gasto o na ilanit na. Nga, nakabalabal ito walya. Awan sapi brief na. Ay, sorry tata, no nakadisturbo ako. O rin no, nairing pasyumot lang. Ay, honey, sino dahi ta? Kunamat ti may isang babae manong naming isusuot na pa lang, bado na. Nga makitkitak manong naming, di barok na. Ay, may magpakita na, lalaki na ito sa kail di ka kuman nagbado ito, una kaya. Sino namin na tayo, ang istorbo. Maglagi din, nairing pas na tiraramidan ta. Ay, sakda na. Sino ka? Agsinger ti kuryente, nakabayad kami, singer ti darom. Uno, agpahulugan. Lalaki din. Bamon siya kung di magkisarita kayong kuwana. Mildred. Ika, isaganan ti pangal daw takit mabisina ko. Makakasakata kaldo akit apno da magpabisa madlang. Sa tantuman ko anong kumadam na ba? Uri gayam alal daw. Naaram gayam na ito kung kurak dilagam ko. Madamdama ka numanin. Ito ka, sino kaya? Nesti tinagan ko, tata. Nesti. Siyak na gayam ni Ami. Boyfriend na ka ni Ami. Haan, gayam. Haan na kami, sinong batan kasta. Apimay ka. At bilid ni Ami. O namang kakaditi kwartang ang kapukin ni Ami. Si kakaditi kartero na. Imayak tata. Di mat kayat ni Ami tumay. Imbihap kang kwa na. Siya kumatumay pagpakaasi ka na kayo. Tapno talyawan niyo kung managdanak yun. Nagloko ka. Ay, naku, matbibiyang mo, tibiyang mo. Gayam nakalang na Ami. Biyangan mo, tibiyang mo.
Nagkakasi ti inaunang anak yo. Kastamatan ti junior yo. Amo yung adi nga makibarbarkada iso na. Anong susunan tuminom? Nga dati problema ni Ami. Kapag tarin na bika nung agawid nga na parte. Magbagaan na dyan kapsat na. Magbagaan na kanumet. Saan ka rin nga ti ama, ti rumbeng magbabaga ti anak? Loko ka, tarantado ka. Kaya't mo taburay rayan ka dito eh. Ha? Handa ka ito mismo nga teritoryo? Biyangan ti biyag, ti akibiyag? O bibiyang mo? Labo mo ano kan? At kutigan! Ay, loko ka ah. Amom no niya problema ti biyag. Problema ti ba sa kapamilya sa mo pakibiyangan. Tata, agbaling kayo kung mga responsableng ama. Alam mo na, takit mo na disnugan ka? Ano po talayatan nakbatin manong name. Diyos ko ya, rimuara ko na. Manong name, at damat ka di kalindagan na. Ano ako mga mindibibyan ko? Problema ti sa bali ang pamilya. Ang ti ko nakot manong name. Luanyat problema ti babae nga ba't patay ko problema. Problema mo. Ano pa saan ko marumbeng manong name nga ramidek nga minsublat ko tinapan iti ayan ti inana. Manong name. Inana norma. Nilukat tiri daw manong name at tinugtog ko. Oh. Nesty. Siya kang peso na, imbagta malasin da. Agad malasin ka, minsan nga nakita ka, di ka rin dariya nga yan ni Ami. Nga girlfriend mo dyan ako. Gayim lang nana. Ay, sa mo nga nobya. Hana ka nobyo. Haan. Ay, bagman. Dada kurso nata ka mga asawa kang kuha nga pensyonado kahit. Di na matlaming kayat. Ano ko mga gasawa ta ka na dyan pensyonado. Agad mahit ko mga pagdawatan. Agad mahit pagdawatak badlatak. Idi Hindi awang pa ni Mando. Hey, sinesa nga ili. Pastor ka ba ko Ay, subrik ka. Laduano ka. Sino na ito Anak mo? Ang kong anak. Gayem di inaunak. Ni Nesty. Nesty ni Mando. Dito'y kabalay ko ita. Ano di ba gana? At ako man lang ipagpakasik kini nananorma tata. Kasi kumantian niya. Pwede mo kaya itong mga ko? Umay ko kumay pakamok yung kuhan ha. Nga naibarkadan ni June. Hana, kang kanahin ka nung agawit ng mapartek. Naibarkadan. Bagbagang kanumat na amihangin. Hana dinggan. Amangang kunak nana norman no. Da kayo tatinggan na. Tadakal ngortina na. Ay, bibir ko rin na. Tadakal na. Arami na tatakay kaya na. Abi ka sakti umayam. Ibagam kini ama na. Ni Tomas. Among tayan da. Ibagam nga address na. So, dito naggapuak na na. Ay, naggapuak ka sa dyan kahit. Kadaan niya timbaga na. Awang ka no ti bibiyang nakadakwada. Awan tubay ti bibiyang ti ama. Siyak tukid din nga ina. Ngamtiin na tinaskin nga mangiturong ka na kita anak nana. Kahit no pabugbog ka kinimando. Hoy, tarantado ka. Abay baga ka tarantado ka. Di mo kamot araramidem. Ano kamot pakibiyangam ha? Masyanak namin kiniami. Iso nga sa, dito saan na nga maramid, inaramid kon. Di umayak pagpakasi ka na kayo, nana. Nga mapanyo ko magbagbagaan di anak yo, ngayon naudi. Ang mga no itultulo na takas di nga mapaspasamak, nagbabawi ka ito. Nakamat pa nagbabawi. Danakil dan, nagpatinggan di responsibilidad di katakwada. Iso na kumapakid din na tagserbi ka na kami. Kasta ka di pamatay. Uwan!
makapagtrabaho na. Baka mo na tibiyag na. O nga rin tineskin pa yung umayak. Tarantado ka kindi Tapakibiyangam ti sa mga ruming nga pakibiyangan. La, pumano ka. Kita, i-doble mo man kini Norma. Kaya, disturbo ka. Manong Nemi. Teko na akon. Hanak ko mamat ngamin nagproblema. Ngam apimot ngamin nga pagproblema at ti problema ni Ami. Kasi nga talaga ti kaya tinapudno Manong Nemi. Ba nadlaw ni Mama Manong Nemi nga problema. Ito naman siya Manong Nemi hadak dito balay. Oh, di ka kadisumra kita. Iti trabaho. Nalpasan Mama. Madlaw ko anak kat umumres ka. Ba? Umumres ha? Again inom ka din ha? Haan Mama? Agsagarilyo ka? Haan Mama? Naangrad nga rin lang kami. Mama, naangrad na nakagwapo ak. Imangrag tarupam. Pas laka problema tadag sa doon ay problema. Kita mo ka problema. Aba maluglugi ka sa negosyo. Samad ma. Ano ka ron? Mohon. Problema. No kasano ka nga makanubya. Nimat Mama. Siyak pwede ko na yung problema at nobya. Nagalisto lang nga tutupak ni Lisa na kayat ko. Speaking of Lisa, isumanin din Kita, abing-abing nga sa mga tutupan. Sika man pala at lalaking umatras doon masadag ti babae. Kasla ko man kawitan. Irik lang nga roden ti umasadag. Di mo pala tuktukan. Nimot mo. Halalala. Dumanong ka, Lisa. Nay, dumano dito Lisa kat dapapanak. Dududwa ka dito balay. Mapapanan nyo. Mabutin ka. Tawan ti kadwam nga nila yung Lisa. Sige Mama. Hi, Nesty. Lisa, amok nga daka. Kamuta nakita ka sa service ta truck mo. Oh, namadun nagyan na. Hamo pa i-deliver? Para man dumandam-dama. Doon ay urnong mo na. Nabindas di business mo. Awang ka kompetensya. Anang awan na doon kami. Nga madutsoki, ti magpindasan na kami. No, gorder da, insigida, na maited. Sa secretly, nalaklaka acted, 1 peso. Tunggal battle. Oh, gatuin. No 100 battle ko man di order da, di ada 100 pesos nga. Na paglakaan na hindi na duma. Sa gaya. Apa agproblema ka kano? Kung ni mamang mo. Intawag na kanya eh. Kaano? Ito lang. Umay ka Lisa, kada da problema ito anak ko. Umay wakad ka doon, kada papanak ko na. So, maya. Kasi ka, kumusta matatrabaho? Online job, ang problema, bus ko ti bagbagi. No, ada order, kasi ba't kaya agad deliver sa sales to, through online. Nagpindas ti pa nagkumbinya na tayo niya. Businesswoman businessman ka. Napagtipunan ta ti business ta, nagdakila business. Makay panakdarat nga dagos ti panakkilan nga balay, kompleto talikamen, ada katulong ta. Ada tok baling nga yaya, baling nga anak ta. Sino? Si kahit siya. Habang katawa ka. Kasano ko mamapasamak dahil tang agbalay tang aganak ta. Nasawain na ka. I'm sorry, Lisa. I'm sorry. Si Kamat, sorry ka pa lang. Mura ka man tagpasakluta ka nga. Tasanak ka din na banglo. Napintasak mo ta. Nabang lumat sa nga ako.
Di ka di manggargari ka rin bibig ko. Mabaling ka din aglisi ka saklot ko. Abay ko ma. Sud ka po nang nga na ibandak ni mamang mo sa pumanaw tapno dagundaw ay ta. Di mo ko maitulog ka man na babat pa nagkita ka. Paglaka ka di? Paglaka? Siguro. Nga. Bakla ka beso? Hindi tayo talo. Pilitam sama taging bakla. Saan ka bakla, Lisa? Diyan kaya tikas ka. Pao ni matin pa nang insultong kanya. No insulto kang kati amin. Ano ko matawang kanyak? Ti addaking kati madi. Ti ugalin. Di ka mabain. Nga si ka mismo ti mangidaldal ti bagi mo ti lalaki. Abi nga di mo urayan nga makapasyaran di balayo. Kaya di ka mat mauray di siya kundi may. I'm sorry. Sino nga dito ay patpatin mo? Dadya ka di nga lampas lupa mamirmiraot nga servidora? Among, ti may panggap kini ami. Among! Nakalaglag ka, Nesty. Hutan na ka na dyan nga babae. Isubalak kayat mo. Imagine, pakibiyangan mo ti problema na, nga pati si ka pa yun na mismo, ti ba nagpakpakasi ka na gani parents na. Among amin di kita. Among! Gusto nga laglag ka. Nang na. Kunang ka. Di ta ka manlaangan. Naasot lang manong name tinauna ka sa naay. Kadagitang yung baga ni Lisa. Nang nangak ka no, laglagak ka no, gagawak ka no. Unsa? Apay amang namnamak, itikas kini ami, nga naibagakon king kuana, naipalagip ko. No anya iti maipaay, no ayat ti maipaay, ayat metlaan, iti maisupapak. Kunak keng kuana, ayat ti may sagayam sana kuna. Gayem ko lang. Gayem ko lang. Dadating niyam amuna kanyak idi kininanang. Agbambano ka katalaang nagpeso. Ada ni Lisa nga nakasagana manong nemi ori nga tadyak kidawan itayan na ito. Yung jak man nga orot kaya tikas keng kuhana tikas diya nga ugali na. Lalakain. Kasano na danto basol ko. Kat basta lang talitayat sa bali. Diyan kaya't manong nemi ti mangbangon ti pamilya akas iti pamilya da ami. Narukop ti panagipateg ni Tata Tomas iti asawa na. Irresponsable nga asawa kinama. Diyan kaya't ti makaasawa ti kas kininanan norma. Nagbabae di asawa na naglalaki mo tet. Piman ngagpeso di kiti anak, di kiti irresponsable nga naganak. Itata, naibarkada ni John. Oh my God. Kasanon no? Kabigatan na manong name nakasapsap nga nag-ring ti cellphone ko. Hindi tatumawag kaniyak ni Ami. Ami manin. Hindi asong batak manong name agsang sangit. Nesty. Nesty. Ano man ang tikasangit mo? Awanin. Ano tawanin? Ni ading mo? Kapit ni ading mo? Ni John? Pinapatay din ni John. Nasaan ko nga ingkarigatan nga riniing kinuyod-guyod nga indruar.
Nairaman ko mga nauram. Nauram nga namin pinsan nga nairaman tsaka pagkasaraan mi nga balay. Awan tinaitaray mi, natulaing kempet ka na kami nga kapsat. Anya? Di mo ka danandamag tinagkalala pasama ka oram dito yung lugar mi, dito yung area ngayon mi. Jak pa nagbuyat iti mi, jak pa nagdagagtiradyo. Napasama tinagdakil nga oram dito yung area mi. Sa nga pulo nga balay, tidima po. Nairaman di magkasarahan mi. Awan tinaitaray mi, huray man nga dita. Nagitilayang naikapat ka na kami nga aruwatin mi nga kapsat. Manong nemi, imbes ko mga lumaglagan di problema. Kumarkaro. Diyos ko aya, saan na ka mamati. Pinanawal lang nga rudin, nagiti naganak katakwada isuda. Naibarkada ni June. Sakit na oram, ay anda kit na oram, ano yung pinsan, ti kasayra da. Anong nemi, alas jas kano itirabii, idita makapuot ni ami, nga da agik ikis nga mangibagbag nga uram. Gabuta saan na kano mariing ti kabsat na manon nemi kabuti na laos abartek na. Tayin tultulod kano dagiti barkada na nga natay iti bartek. Awanan ti sabali pa ginaramid na no saan nga ti kabsat na. Saan na nga pinanunot nga mangiruar ka dagiti nasken nga mairuar na akas iti naramid dagiti karuban na nga nagiruar da ka dagiti mabalidang iruar. Tatibihag ti kabsat na tinna inggunam-gunam na. Kabutasan na nga mariing, yung karikatan na nga ginuyod-guyod nga inruar manumne. Nga nagpapaarayat, imbagtada imarayat, nga nang tulong kang kuwanan nga nangguyog nga nangiruar. Pwede mapanin ko agsublin iti balayda, kasera da, tapno agiruar, kada gini mabalin ng iruar, awanin, igawid dan. Tas ang ganun nga mabalin, gabuta nakapuspuskulan ti apoy. Ayan yung ngurtitan. Ito evacuation center. Dito nagbakwitan mi nga nauraman. Imbag na kita karoba mi ada na isalakan da. Naisalakan da kita ruwatan da. Kita appliances da. Imdak siya. Dilang biyag tikapsat ko tinaisalakan ko. Di kita gamit mi aman. Dito lang naikapat kanya karuatek taray ko. Graman ti cellphone ko. Kaya di si bubulsa nga basit nga kwarta nga. Inutang ko iti pagtrabahuan. Imbes ko mamapanak agi-deliver manong name iti day tangal daw nga napanak iti ya nagbakwitan di iti biktima iti uram. Arakop na manong nemi ni Ami. Tulungan na kami, Nesty. Tulungan na kami. Irin to takas lamamot-mot talang ni John. John. Ni Kuyam nga, Nesty. Tinobyo manang. Kayam ko lang. Gayam mo lang. Uwin, gayam na lang ni manang mo. Tahan ko magpanginarin. Baka no armak at gayam laeng baka ko na. Ay, Nesty. John. Kuya. Kapag namin asya ti hararamidem. Ano kumantasan ka nga na Bartek? Doon kay kumakinimanang mo. Tinang nakairuwar ka na kitinasking iruwaryo. Kitam tinapasamak. Noan niya lang tinaikapat ka na kayo isot na isalakan niyo. Nagyaman ka ating kalikagom ni manang mo, tibiyag mo. Nangarod ko, ya.
Awan sa bali nga kimpasol. No saan nga naging tinagandak ka na kami. Isuda tiga po na no apay kaskas-tuyan. Awan sa sasarpida ka naganak. Mangibabain da. Nabimitas ko lang kuman no saan ako ngimput-putot. Tayo nga lang ay tumas. Nga saan ako mangimpul-pultin. Tayo nga pakat Mildred. Sa mukhawan ka ako na tigas na June. Nagbiyak kayo, kabalan nyo na itaw, raw naging tinaganak ka na kayo. Tapos takas nila nga raw din nagdaganak ka na kayo, sabi lakas niya tinaramid mo. Kaya danda nga dumakal ti problema. Abi nga di panagnak ka naging di parents yun. Nakabailan nyo tagbiyag, kabailan nyo timadaan tinaranya ka masakbayan nga ori awanda. Nakarkararag yun at kinapon Diyos. Masaan na kayo nga baybayan? Kaya nakarkararag yun kinapon Diyos nga maamiris tumid lang naging di parents yun tibindot da. Gusto ga, hindi ko na ni Ate Ami, Kuya. Nakasesehat ka nga agad advice. Nakaimimbag ka kada kami. Tulungan na kami, Kuya. O anin ti pagyanan mi. O anin ti arwaten mi. Agpatulong tayo at gobyerno. Umasalag tayo at gobyerno. At nung anyaman ti maitulong da, isot na yunan tayo. No pagyanan, bayan nyo ta, magkita akta si Degya balay mi. No adda bakad si Degya nga mabalin yung upaan. Ore ta, mabalin tamat no ka nagkalugan, Norma. Ay, Norma. Ni mat nanang mo ti bagbagak. Ami ko nakkuha. No mapangkat ka rin din, ya. Kita agad deliverak mat no kan. Di aglugan ka kanya. Kat si kamet, Jun. Nagbasa ka. Mabalik ko at ngaglugan kanya, titulod ka di eskwela yun. Sa akong titulod ni manang mo. Kuya, thank you. Ate, sukmata mo ni Kuya. Oh, anong magbagang ba sukmata? Kayam ko lang. Kayam nak lang, Jun. Katkas gayam, aramidak ti maamin amin na kabailak na tumulong ka na kayo. Agyaman kami nga rin, Kuya. Basta ikarim, Jun, ha? Ijamon ti barkada. Umasadegan ti pa naglulukat ti klase. Tuloy mo tagbasa. Tulungan na kanimanang mo. Uwan, Kuya. Sikala ko man tinagbaling nga, Kuya. Sika ko mapailan tinagbaling nga amak. Sika ko man. Apay ko mga siyak tagbaling nga amam. Uwan manong nemi babaen kanyak nakasara ka iti pagdagusahan dagiti agkapsat. Ada dagiti na alada manong naming use clues nga naggapo iti gobyerno manipod iti barangay iti dadtumapay iti NGOs nga timulong kadakwada. Nagpatawad tanyaman nga rawatan damano. Ngem naggapo mo iti ukay-ukay digitoy. Sud ka po naman ang naming katangak dagiti agkapsat iti sagkaysada aparis iti arwaten. Nasty. Bayadak to amin na gitoy. Bayada minto kang kapsat. Nakalista ka diwad lang na gitoy. Nakalista iti panunot ko. Kaya nakalista iti puso. Api nga siyak turumbing aglista. Hanggang di nga siga. Diyak to pulos malipatan. Manipod sente mo. Agyamanat. Itultuloy mo kumaanas, di. Yeah. Ano sabi ng agkayem ta? Ano, saan kong aramitin tumulong? Oray, kaibigan lang pala. Si Kamet, friend. Nagsublimat lang manong nemi ni Ami dati nga trabaho na back to normal. Irinto ta na June kat nag-enroll manong nemi. Hindi ta nakautang ni Ami ti pagtrabahuan na ti nag-enroll na kabutakuran ni Nayuna. Intultuloy ni June manong nemi iti pa extra iti karwas.
pagkarwasan naman. Kinuan yaman di kiti mabalin na. Nga aramida na pamataudan iti kwarta, pagtulong iti bagina, tapno adda nayunan ni manang na. Ngam dumakdakkel ti kastos da manong nemi. Aging ko na kaniyak ti gayem ko nga ni Ami. Anasti? Ape gayem. Skamot. Anong ngerti awag ko kang kano di gayem? Gayem ko lang mo naman kanya. Apay, ipakadam ka din nga marigatan ka, kayat mo nga kasawa ka iti pensyonado. Uy, awanin kanyak day jay. Nga maday di. Ipapilit idi ni nanang ko. Kumusta matindahanan mo? Kamu? Kinitatang mo nga. Tsaka mo, handa pulos nga umumay. Tsaka mo mudot ayan may ita. Dito kayo sinapul. Panagkunak at saan na ka mga sapulan eh. Tawanan ni Bibiyang na kami. Nakarod dapat ang pahiransan niya. O nga rod. Kahit ko ti mapanagtrabaho di abroad. Ha? Ada amamok nga nangijaya ka niya. Ada ka no open. Nutoy. Diyay Lebanon. Ako. Madamat gubat di Lebanon kin Israel. Samit Ada may inaw kas gubat. Awala sa bali pa panamon. Isumat ka no ada open diyay. Ako. Di ka ba na Hong Kong, Singapore, Taiwan. Hanggang mapapanit. Masapol ko ti kwarta. Pautangan na, tulungan na, please. Tapos narigas na sigurado, may pasnak diya, kamsat ko ti paragbasa na. Abahan na may pasnak kita. Marigata na, ilaparapin na matagtrabaho. Panawan na kami kinidyon. Ang bali, nakalalis naman kami ng okasyon. Ang baling pa di video call. Sigurado ka. Manong tawad ni kontrata. Talong taon nga guray kami kinidyon. Mabalin. Saan ka unay no kang marigatanin? Marugyan ka peno ka nabayadan karagiti adong utang ko. Walahan ka di? Magakalpasan ti kontratak. Mabayada ko amin ng utang ko ken ka. Mapaggraduar ko ni ading ko. Adan tumaten orno ko pa nga pagpuunak. Into nagpurgudak. Talong nga tawal lang mayate. Huwag ko naman Abayawang kwarta, imposible Da. Gastong pala di ornong mo. Nga pangikasar mo kini Lisa. Ana? Ni Lisa. Amo ni Lisa. May namin sang kanyak sa di karinderya di. Apay. Adaywam ti boyfriend ko kunana. Kunak mat kan ko na, oy, hanggang ako boyfriend. Gayem ko lang kunak mat. Na kahit agbagay. Tapindas ni Lisa. Guwapo ka. Adamat negosyo ni Lisa. So nga kahit agbagay. Nasty. Pabulod mo ba na kanyak day sagsagahan ng pangikasar mo keng kuwana. Di mo kaya? Okay lang na di mo kaya. Asid kak ni pensyonado, barbaris at makapautang kanya. Diyak kayat ko na kadiya. Apag nga palagip mo na dyan ang pensyonado. Awan. Good luck ka na kay kinilisa. Sorry anong kasar kayo, adak to dyan Lebanon. Adak to makatendar. Oh, ana, mayat ka? Sige. Awan ti saan kan ka. Amin. Oh, my friend. Talagang you're my best friend. Inarakop dak manong name. Narakop ti may sagay yun.
binalas ko matdatang arakop manong. Arakop ti pudno nga mga ipatpatag kang kuan. Ti pamati naman kat nobiyak ni Lisa. Sige, tulungan ka. Gaman na. Ganito no, maprobaran ang application mo. Babaling mo ito mapanagpakada na tatangkin nanang mo. Pag magpakada, o bibiyang da kanya. Diya kahit nagpakada ka na kuwada. Hapay ko nam. Hapay. Numamon da ng dakto jabrod. Hindi ba ka, tawag da nga tawag, tapno dumawat da. Tatang mo ida, tanang mo ida. Oh. So ako maturumbang ang mga supporter ka na kami. Kung nadamat ka nalpasan ti obligasyon da. Hamon pa dalpas ah. Sige. No saan ka itong nagpakada? Saan? Kasama ko mga pakikit-kita ni June o retag barkada kayon. Sige. Awan pagdanagan. Ta, saan ko nga baybayan? Tikabsat. Tigayem ko. Gayem ko lang. Si Kamat na Steve. Kaibigan lang pala. Kasta nga ron, tinapasamak manong nemi na nakigasang-gasat nga nag-abroad manong nemi ni Ami. Dandani inaldaw mati komunikasyon mi manong nemi aki hinumusta kami. Tabawanan ti problema ko na. Yan tangay ka sa pulak mat assistant ko. Inala ko manong nemi ni June na assistant ko no kasta nga sa paag iti agruta. Sa ito numalpas, ito pa nagruta mi, pag isuntumot nga, papan na agbasa, kastan tumat na yun, tumalpas ti klase na manong nemi ti malam. Ti Sabado kin Domingo, malmalim nagkadwa kami. Kaya nagabat patulod met ni Ami, itanya man nakasapulan ni June, noon tapagkurangan tanyaman met na may sweldo ken kuana. Agur ornong met, manong nemi ni Ami, tadanto kami put up, tadanto aramaten na negosyo. Alpasan ti makatawan, timawag. Oh, di mo matlay pa kamon, no? Nalpasan ti kasaryo kani Lisa. Lisa ka nga Lisa. Abagay, oray pa kamon ti kasaryo, hanak makaumay, makaatendar. Anya nga tanong, iura mo lang, di pa nagbakasyon ko. Tas siyak to ti pakibaga ni Lisa. Siyak to ti maid of honor. Pagbali ng tumat nga bestman ni June, mati? Sana kagasasawa. Di mo kayo nasawain ni Lisa? Sana kagasasawa, no saan to nga sikat asawain. At ang kaargot agasawang agayim lang, si Kamat. Kaya gamyaman na siya, gamyaman no awang ka, jak laamon, no kanya kumat nagtungtong pala mga kapsat. Impaglaki din tanadaan kami tikaskeng ka nga nakasaysaya at agayem. Gayem lang, gayem lang. Hindi may sangal daw nga sisiyak tagrutruta ta napan nagbasa manong nemi ni June graduating him. Agduan dumatan nga tawen manong nemi ni Ami sa Lebanon. Hindi ada makita mapasungadak manong nemi nga magbagnag basing-basing. Lakay. Hindi pa nga natulidan. Nay, natulidan. Sasapkat yung sarden ko na tilukan ta. Tano saan ko yung sarden nga malidlidan. Anong nemi? Sarden ko. Sako din sa agan ti pick up service ko. Sa pag ko nakinita. Nalangab ko ti agad arak manong nemi. Minagkat ko tapno ipaigid ko manong nemi tapno may paigid ko matilugan ko tapno saan nga matraffic. Nakamangmangsit agad maarak. Paigid ko ng paigid ti gatar manong nemi. Sa ko mati sinublan ti lugang ko sa ko paigid. Sa ko sinublan ti lakay.
Hindi tumalasing ko. Nila kay Tomas. Ti ama ni Ami. Nako. Ingkargak manong name sa kuimpahan iti ayanda. Kariti makamalalan. Yung sa bali matindagyan manong name iti napanak idi. Abay, asinurada. Dito yung agyan ni Tata Tomas, Tata. Ay, awan na mo nga Tomas. Ay, dati nga kasera di ta, idi, deta, pare. Ay, dati, wan. Dito ti mayak idi, may simarungkar kadakwada, Tata. Ay, saan nga agigan dito yata. Sa bali kami nga kasera to. Ay, sa dinungar dayan, dadya bakit kamalalan na, maribel sat nagan na. Mildred ko na. Ay ni Mildred. Wala na, daman sa bali nga lalaki ka, dandan na. Saan na nakayat data ka tumaas? Tane, agbarbartek badlat at tubrana. Basta gayam. So nga, paano mo data nga alaka dito? Hanga dito, hanga tagatuya datan. Ninyawit ko dito balay manong nini. Itaros ko mati ayan ni June. Ngam dito ilat pailayan ko na. Inuray ko nga nakariing. Hindi makariing. Ayan ko. Musta kayong Tata? Sino ka? Nga malasin? Hindi may iding ang pagpakaasing pamundyo ko magpabagayan ni June ka. Ay, siya tagayam ni nobyo ni Ami. Saan ko nga nobyo asuna, anak nobyo, Tata. Kaibigan lang pala. Ay, kayam lang. Abendak ito eh. Pinilot kayo. Oo, natulit kay latan, tingnan ti kalsada. Namuak nga wang kay gaya man sa dyan nakadano na kada kay di. Nagsina kay gaya man kada kabityo. Well, jablo na dyan nga babae. Hindi ka sanggol nga maparagsak. Simapol mo tinti sa bali nga lalaki nga mang paragsak yung kuwana. Ayan yung ngaritan Tata. O ano? Laboy-laboy, no? Dagpay, no? Pulutan. Doy ka sa lutsudan, sa doy itan, di kita anak yun. Ito nga rin ka sa pulang kita, hindi masapulan nila. Among ka dito yan da, nanagamutan, nesty, Tata. Among tayo ni June. Dahil siya tinakabirok editing. Pagkasarahan na kalpasan nga nauram niya kasera da. Oy, lalaman ko nga nauram nga. Kaya di kayo man lang napan si Marungkari kadakwada idadadat nagbakwitan da. Damat ti gobyerno nga mang tulong kadakwada kunak mata. Kada kayo ita. Amo na kayo tulungan ti gobyerno. Kaya dyo ka din makita ti inauding anak nyo. Kaya't nakatang alan ito pagyanan na. Inchak man na mo ka na kayo. Kaya di nga amin nga rod. Nagasawa na ka di ba lang ka na di pensyonado nga arit init inana. Nga pa nag-jayan na katawang ka naman sa jayan. Awan na sa jayan. At na dya abroad ti anak yung inauna. Ay! Abroad! Nakit mo yun Tata, diyo ka di palang maamiris ti ado nga bintot yo. Kaya nagkurkurangan nyo ti pamilya yo. Awang ka di panggap yo mang bukel. Itinawara nga pamilya yo. Awang ka di panggap yo ngagbalin nga responsable. Ay, baka saan dakon nga mapakawan ba di anak ko? Neste, abay nga di paneknek. Narugyan ti agbalbaliw. Abay nga di sa pulen ti asawa yo. Nabarbaring makapagsinubyanan kayo. Kad makapagsinubyanan kayo, kad da kayo nga duwa, iti agpakawan ka dagiti anak yo. Abay ka di nga saan? Siyak to tumulong, tap mabukal mo lang ti pamilya yo. Tata Tomas.
Iturong ko kuma tilakay, iti ayan, tibalay, nga kasera ni June. Ngayon saan na kinayat? Saan latan? Nesti? Abuludak latan ti kwarta ta. Ada usarek. Ano nun niya ti kwarta? Usarek nga agsapol ti trabaho. Ano nga ti kayo ang trabaho? Oran niya tan, basta nabadasan nyo ng trabaho ti construction. Oo, yan. Mabalin. No mabalin ko makakit, stay in. No, ang ko na problema ti pagyanak pa. Banyo tata. Tawagak na ti kabagyak agkong kontrata. Abagisunay manong name yung kasapulan da kano iti laborer manong name itatakil kano ti kontrata ti uliteg ko. Pagpakasik ang kuha naman ng name alain da ti ama ti gayeb ko laeng nga ni ani. Intulod ko pa nga mismo manong. Gael, ananusan nyo ay ito na agbalin to nga balayan so na. Gayem ko laeng na di inauna nga anak na, Angkel. Ay, kastaya. Alright. Basta lagi de, muna nga itong palin tibilin na agbayag dito. Tata, ay agamanak na sti. Agamanak. Tata, no adawaya yo, sa pulin nyo ti asawa yo. Ang mga mat no, dinakayatin dagsublikan niya. Basta sa pulin nyo suna. Dandan na graduaren ni June. Diyo ka di kayat, ngata kayo itong agasawa kat umatendar, iti graduation, ti inauding anak yo. Manong name isang kong imbagbaga kini aming at tinulungat ti amana. Tamangan no kagura na. Kagura na kahit no pagsaritaan min no ka, nagitinagan kadakwada. Kagura na. Dagos kayo baganang saan kong ipalpalagip ti may panggap kadakwada. Huwain manong nemi. Nagraduar manong nemi ni June. Ngayon saan nga nakaawid manong nemi ni Ami. Saan tak mapag-awidan? Sayang. Makamukal ako man kadakwa. Kaya na gayem. Huwag na. Tulungan to makastag trabaho na. Sure. Ano ko matserbi ng agkayom ta? Saan ko nga tungpalin namin nga anyaman na kidaw mo kanya. Kaya talaga ka di mo malaglagip di parents mo? Oo. Period. Diyan kaya na pagsalitaan tayo da. Kaya no June manong nemi ti pangibagaak. Sabi ko ya, among katitayanda. Itatang mo amok tihanda. Ti ayan na. Insarek ko ng trabaho ti construction. Ninanang ko ngay, tsaka mo. Sabi kan di mo sapulin. Nasikat ng sapul kang kuwana. Mabamlatan. Agpadpada kay lang agkapsat. Nga anya. Nga di mo nga panunutin ni pagsayatan na kiti parents yun. Isugod na ngay. Pinanunod ka sa sadmi. June. Maditikas ta. Oran niya man mas masamak inararamid da. Naganak. Yulat ta ida. Amakin inayod nulat ta ida. Mabaling ka di kuya. Nga saan nga isulat pagsalitaan ta, please. Sa bagay. Nagpadpada kailangan kapsa. Aging ka manong nemi nga timat ina niya ami iti nasalaw ko iti dalan. Paano na nga tayo ito nga bakit ko na? Sinarda nga. Nana, makaglo ka din. Papalan nyo ya. Ay. Nana, Norma, tidak palasin. Siya dynasty. Boyfriend naunang anak ko. Gayem lang na. Didakbat kayat. Titikabit kayat ko. Kadipensyudado.
Umay ngayon, lugan ito ni. Kapay ko, sango. Naglugan man. O, mandilapsat nan. Naradyo dato nga bakit idikat. Kurkurbat-bat-bat. Wanan nyo awan. Sapsapo lang nga ron, ti awan. Kumusta matan ni Lakay Mando? Hay! Awanin. Anong awanin? Nabayagan na tayo. Hala? Abay, nagsakit? Napalidlidan ngay. Nabartek. Nakapata na bartega na, hindi na mo turturungan nan. Pinalidlidan na badlatan. Kahit, kumusta mat ni Tata Tomas, di asawa yo? Nadamag ko nga ron, nga sapsapulan na. Kaya ka din nga makita isuna? Ha? Hanin? Saan ako nakayat? Pagkunahan nyo nga saan nakayat, kasapsapulan na kayo ako na yo. Sa lanyak ba't mamati nga sapulan na ni Tomas? Doon yung kadi kayat nga sa lunsudin ng kamusta matan na kita anak yo. Amok, no kasano, tiguro da, kada kami, tumuktos na di langit. Ura nga tanong pa rin tumang kami sa sangwanan da, katagluwa kami ti dara. Amok kasad na kami nga mapakawan. Na nagbalik kami nga responsable nga naganda. Awan nga minti anay da nga Tomas. So, imununa nga nagkaramin. Binalis ko mo da. Di yung kadi kaya tagsinublianan. Awan ka nun, jay aglaklakot ikan nga babae na. Tainsina na, hindi ta handa ka nun nga paragsa. Kaya ito ka din makikita ti asawa yo? Amom ti na. Amo ka. Ala. Isa man nga rin ti pangiturungom kanya. Madamat trabaho manong nemi, hindi makadanon kami. Ni Angel, tinakalasin ti pick up ko. Masde. Oh, naste. Ay, na problema? Ni Tata Tomas Angel. Rajay, bada rajay. Mabaling nga pakiayab yo. Ay, Duweng. Sir, ay ba man ito ni Tomas? Mabid lang, sir. Tomas! Tomas ka na! Inadan nila kay Tomas manong naimig at kastawan iti isam na nga nakakita kanya. Oh! Pag danaga mo kanya, neste, nasa anak dito, oy. Nagyamyaman anak, dadi baga kada kayo data. Anyo inaramid? Di ba baga kinibakit yun? Ayaman, nukasta nga datsyampok kita, nukasta nga bakasyon. Domingo, sapsapula kahit yung makita suna. Kahit ko dito yun lilindak. Manong nemi, winaknitak ti ayan ni Nana Norma. Kat nakita nila kayo. Ay, Norma, Tomas. Manong nemi, napanamis mo ti lakay, ti batog, ti bakit, katinoktan mo, ti bakit, ti ridaw, manong nemi. Kat naging narakop, naging tagasawa. Tomas. Norma. Pakawanan nak. Kailangan pakawanan nak mo. Dagiti anak ta. Ni Nesti. Amuna no sa doon ayan na. Abay, hindi mo kanti napankin ni John. Mapay na ko na kanitay na uding anak ta. May san nga accountant. Agtatrabaho ka nun. Amo na panasid gandap no dumawat ka. Mabay na dumawat kang kuana. Sa may sa damat ng sweldo. Siyak gawang pa ko sweldo. Gawang pa ito pagtrabaho. Kaya juga tayo makita rin kita anak yun.
tinauna, ag bakasyonan, pagpurgot pa din, kada ito yung mga lawas. Di ko kati kayan, ngayon itong sumangpat kat masangpatan na kayon, agit inarakop. Agit kaya't milauna ya, maro. Nagyamang kami kang ka. No, kaya tiyo, Angel, ano mo nandun madisturbo mo ti madam mga trabaho. Pasensya ka na, Angel. Mabaling pull outan ni Tata Tomas. Taadala pa namin. Nakituwa na. Kaya nababaad, mabaling nga rin nga saan kang kaakala ka. Kaya nakita barbarang malpas to na ito mission mo. Wanang Angel, may tultulukan nga tulungan ida. No, mapagbukal dan ti pamilyada, agad naragsak tulungan na yung makatulong ka na kwada. Saguntong mo na ti bagbiag mo. Ang problema ka kami sa bali nga, problema sa bali nga pamilya. Kita bagim, sa mumat nga sulbarit na problema. Masulbar ko ito, Angel. Rugyam tumatan ti agaran sa bali. Dati hang mangibaga iti gayam lang. Hindi mo Angel. Sige nga rin, Tata. Dayon, ay, alak basit dati. Awa. Alawa, sige, hindi nga rin. Awan tinadanon mi nga tao ti kasera ni June manong name. Ngem inyor oray mi nga sumangpet. Nagapo iti opisina. Hindi ta dumtengen ni Suna manong name nga nakakutsi. Ti kutsina manong name nga second hand nga ginatang na. Sut nang yalaan na manong name ti 2 bulan idi nga sweldo na ngayon muna. Ay, dagagayam, kuya. Kilasing ko ito yung service truck mo, kananda ko na. Sorry imuno na ka, nalado ka kami. Kanda sa nga ilim. Sa nga ilik. Kadalo ito unag tipalay. Sino ko sobrang ka natap na makikita mo sino sa nga ilim. Si Marunuak manong name hindi makita na dagiti agasawa. Napaatras. Natkadayo to'y. Naggandan matitimak der di kita kasawa manong name sa ta naggandan nga nagparinto mga iti sanguanan ti nauding anak da. Nakastawa na iti pa nagsangsangit da nagpakpakawan manong name kini June. June, kuya, adawaim na kita naganakin ka. Saan ka nagparinto mang gunam? Nila nga po Diyos na mabaling nga pagparinto man. Tinungpalak. Tumagdal kayo. Kung ano kuya, Nesty, nila nga po Diyos na mabaling nga pagparintumangan. Makawalan na kami kumanak ko. Ano pa yung harod? Nagsinublianan kayo? Uy, nagsinublianan kami. Tas siya awat ni tatang mo kanya. Siya awat akbat kang kuwana. Babayin ka ni Nesty. Nakadakdakil din itulong ni Nesty. Talaga nakadakdakil anang tatang. Tanawawan ni Kuya Nesty, Jack Lamon. Sa dinong tinagtungtong palami nga kapsat. Kani? Sunsapay na mag-sublyanan ka na kayo. Sinapol kumat ni nanang mo ngayon saan ko na sa pulan. So, aging ka nga ni Nesty, tinakasapol kang kuwana. Kainyag na mutan ka, Jack, diya magtrabaho. May kamutan dito. Kita, alam di kita arwatan nyo, dapat nabating arwatan nyo, dito kayo. Dito yun, pangurayan tayo kinina, manang. Next week, kagawin ton. Agaman kami kang kaanak ko. Ididong tengen manong name ti panagawid ni Ami sa aming pakpakamo. At amuna kadwa kam laeng kani June manong name ti mang sabat kang kuwana iti airport. Ngayon di makita na kami, kastawan iti ragsak na, titaray na, umasdag kada kami, umarakop kada kami nga duwa. Ngayon di makita na iti duwa, ang naganak, ti amak ininana. Napaatras.
Abad na kayo? Anak. Aming anak. Pakawan na kami kumahak. Hindi tatag mo. Pakawan na kami kumahak ni nanang mo, Ami. Nesty, John, ano kita sa wanda to? Di lang lawas na nagsinumblianan da tatang kininanang. Manang, sorry no, pakabasulan mi kini Kuya Nesty. No sa aming pakamuking kati amin. Nga pati sudagat may sumarabukin ka. Awanan ti problema manang. Nagsinumblianan na hindi ka nakarata. Kat siyempre, hambay na lano ti amin tapno. Solinitan da no, yaman di kita nagkurkurangan na karata. Saan na kanunton nga raramidan da apa. No di kita agpimpinatag da. Nga ngarot pa eh. Kaya nagaman ta kinahapon Diyos ha. Tamabukal mit lang ti pamilya tayo. Awanin ti problema yun o kasta. Awanin nasti. Kaya nagyaman kami kayang ka. Siyak na problema na. Abay, ada problema yun kanin Lisa? Nangalisa ng ibagbagam. Kinunak manong na yung nagbuwal tangin madayo. Sinurot naggayang. Nesty? Awanin ti problema yun. Mabukal man ti pamilya yun. Siguro, ada matsig ornong mga kwarta ito na wakipatakder kayo tibukod yung ang balay. Wala saan kat. Agnegosyo ka. Sakay ito ang balay. Ang problema ka po ta, ada matin bukod ni Jun nga trabaho, na pinas trabaho na. Makapagtinulong kaya kapsat, no, mapatao dyan na ito rumbay nga patuodin nyo. Naragsakak unay, gabutan nakatulungan ka na kayo. Nga baling siya akong tag-problema. Kada niya ti problema. So, kadi kang kunak kang kaedi, nga no si kandumat ng tag-problema, at duwiya kang tumulog ka. Ano ka may tulong mo? Kadi ba ka man ang problema? Ano namin ti problema? Nagsinakay ka ni Lisa, mabaling ka din kasamong itaktakama at ti Lisa. Ang mga nga bukaw ka. Di mo nga manibaga ti problema, kasi ako mga orga mong tibagak. Talaga ka di lang, talaga ka di nga, kaibigan lang pala, iti marikrik ng kanya. Nesti sana kami karikan ka. Ano ko matisan kang pakaikarang kanya? Inabot mo na. Hindi ba lang damdam mo? Nang runa di mo na ako natulungan. Nesang sangayan ti barik na ken ka nesti. Aba hindi mo imbaga. Mabisi ko siya kumat mang ibaga. Kanibaga kumat ken ka idea. Na? Nga ano ayat ti may ayat mo lang pagbayad. Kadi mo ti baga kanya nga I love you. Nga more than a friend. Imbagam kadi. Nasken kadi pa lang ibaga. Kahit kung ibagam I love you. Sala nga mas tagayim. Kahit kung baling kang asawa nga inadikitan ako. Talaga? Kinapay kung ninururay na ita, kapay talang aming nabagam. O, mati sa baling iba't batik ko na saan nga si Kanesti. O, nakasay-sayat Kanesti, I love you. Pero wala ito taon manong amin. O, ang bibiyag na, basta naging narakop kami sa naglanang na ginibibig mi. Ngamlin ang danda kami da June. Da tatang na, nanang na, wano tatang mi, tatang nanang mi. No saan da kami nga inanawa agad talaga ko mga nakapapaot nga sa ngagsina da ginibibig ay bayaw bayaw saan nga dito agawit tayo ta sa jeton balay di pang ituluyan nyo
Ay, sige, hindi ka rin. Hindi ka rin. June, Mr. Accountant, nalaling ka ba yung siya ako? Pinaganegosyo ka tubatan natin. Nanang, tatang, hindi ka rin. Ay na, agyaman ka na kami kata kayo, Diyos ko. Agyaman kami kayong ka-honesty. Agyaman nakmat ka na kayo. Na talagang nagsinubyanan kayo. Kanabukal mo't manan ti pamilya yo. Itawa rin problema yo. Awan matan ti problema. When manong name kas jayan tinaganayasan ti pakasaritaan. Nga idi kadildalawandak na mamaki ni Papa no ape kas jay tinararamin ko. Taamangan ka no, naawan ti maghanap ko. Amangan ka no, manong name nga saan nga nagbunga iti nasya at daging ipapay ko nga na imbag. Ngam naman ti hakmat manong name no imbag ti paay mo ti padam nga tao. Imbag mat supapak na. Luayat, ayat mat lang supapak na. Idi ang dama manong name siyempre, nadaan kami di bukudan nga balay kani ami. Impas natin negosyo na, kasmat iti negosyo, kanadaan kami manong nami tidua nga anak. Irinto tani bayaw June, manong nami, pada namit lang accountant, tinaasawa na, duwamit anak na. Kadagal laalatiw, dagiti katugangak, manong nami, nga umay sumarungkar kada kami, ken iti ayan da June. Tadamat bukod da nga balay, manong nami, kaninikkan met, manong nami iti puunan da, nga nangasikaso iti tiyanggi, nga pagpalabsan damat iti oras. Awanan ti damag bi, kapanagapadig ito'y, dadikat nakasamsamit, nakaswisit na kanon nga gasawa. Nakasmet manong nami, iti kina lailo, ken kinapudno itong galmay sa kada kami, kening amin. Dahito iti pagkasaritaak manong nemi kadagyaman ak launay ti anos mo nga nangurnos ken nangisurat kalpasan nga inak insan ken ka ti detalyan. Agyaman ak launay ti anos mo nang ibasa ket sabi ko mat damat na ibatik nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti pada ken dimngeg. More power to your program manong and God bless. Tuwing alatagyaman nga pagayam mo, Nesty. Pagayam ko nga Nesty, thank you. Tingka pa nang ibura ti pagkasalitaam. Nga pagkasalitaan nga nang ipanagnek. Nga kang kanayon. Nga no talaga nga naimpas ni kan na pudno ti panagtarigagay kan panagayat mo. Tanya mo nakayat mo gunuden. Mapasamak la mapasamak. Magunod.